Good morning po sa ating lahat. Tayo po ay nandito sa ating 25 minutes Bible Study Series. Ang Feast of the Bible ang ating pinag-aralan. Natapos na po tayo sa Passover and then the unleavened bread. Tapos na rin tayo. So doon na po tayo sa Feast of the First Fruit. No? At pong pag-aaralan kung ano ang fulfillment nito at kung ano ang application. By the way, kung meron kayong mga tanong, PM niyo po ako. Loobin ng Panginoon ay maipaliwanag ko po sa inyo ng maayos. So God bless po. Bago tayo mag-umpisa, mag-worship muna tayo uli sa Lord tulad ng ating kinagawian. Just worship the Lord. Sige po, tayo manalangin sa Panginoon. Dakilang Diyos na makapangyarihan sa lahat, sa umagang ito, ang patnubay at gabay mo ay patuloy na sumaamin. Patnubayan mo kami, Panginoon, at bigyan ng karunungan upang mas maintindihan namin, O God, ang aming pong pag-aaralan sa umagang ito. Maraming salamat, Panginoon. Ito ang aming dalangin sa pangalan ni Jesus. Amen. Sige po, ang ating pong pinag-aaralan ay Feast of the First Fruit, o yung tinatawag na Roshit Bokori. Feast of the First Fruit. Okay. Leviticus chapter 23 verse 9 to 14. Ito po ang ating pag-aaralan. Sabi diyan, the Lord said to Moses, "Speak to Israelite and say to them, when you enter the land I am going to give you, and you will reap its harvest, bring to the priest a sheaf of the first grain you harvest. He is to wave the sheaf before the Lord, so it will be accepted on your behalf. The priest is to wave it on the day after the Sabbath. On the day you wave the sheaf, you must sacrifice as a burnt offering to the Lord a lamb a year old without defect." 13. Together with grain offering to the tenth of the ephah, the finest flour mixed with olive oil, a food offering presented to the Lord, a pleasing aroma, and its drink offering of a quarter of hin of wine. You must not eat any drink or roasted and new grain until the very day you will bring this offering to your God. This is to be lasting ordinance for the generation to come wherever you live. So inutos ito ni Yahweh sa mga Israelite na itong pangatlong feast na ito na dapat ginagawa ng mga Israelita sapagkat ito'y pag-alaala sa kabutihan ng Panginoon na binibigay sa kanila tunubay ng Lord. So what is the feast of the first fruit? Ang the Feast of the First Fruit take place on the 16th of Nisan, 2 days after Passover begins, in the twilight of the 14th. The Feast of the Unleavened Bread begins on the 5th of Nisan, and the ends of the 21st, 7th day later. Therefore, of the 16th of Nisan, both first fruit and unleavened bread are celebrated. Tandaan nyo, ang month of Nisan, 14 days, Nisan, 14 days ng Nisan, Passover. Pagdating ng 15 days, doon mag-uumpisa yung Feast of the Unleavened Bread. Hanggang 21st yan ng month of Nisan. Kaya lang, pag sinabukasan yung 15 and then 16, first of the first fruit. Kaya magsasabay ito ngayon. No? Both first fruit and unleavened bread are celebrated. Okay, what is the meaning of the first fruit? This feast corresponds with the harvest of barley in the land of Israel. Barley was the first crop reaped from the winter sowing. The priests of the temple would harvest for the sheep and bring it to the temple as an offering before the Lord. The nation was thanking the Lord for the coming harvest. So yan ang meaning ng first fruit. The first time we see a first fruit offering goes to the time of Cain and Abel. When both sons of Adam appeared before the Lord, the difference between their offering is that Abel's offering was accepted and Cain's rejected. Abel gives the first and the fat, while Cain gives an offering not the first or nor the best. So, yung first fruit ay
nakita natin, ng idea ng first fruit ay nakita natin, sa Genesis pa lang, si Cain at Abel, wala pa itong law, wala pang inuutos ang Diyos na si Yahweh kay Moises sa mga Israelita. So, Genesis pa lang, may idea na ng first fruit. No? Kaya hindi pwede sabihin na, yung first fruit, law yan law. Hindi po. Before Abraham, Cain and Abel pa lang, may first fruit na. No? Ano lang yan, parang kinonfirm lang yan, inutos lang uli yan ng Panginoon. Ibig sabihin, binigay uli ng Lord sa Israelite para gawing kasulatan na talaga. Pero ang idea niyan ay way back pa in Genesis. Okay? The time of the first fruit. Kailan ito? Leviticus does not exactly tell us when the first fruit was to be celebrated. Leviticus 23:11 state on the day after the Sabbath, he shall wave it. The Sabbath did not only occur on Saturday, kasi ang Sabbath sa kanila Saturday, pero hindi lang daw Saturday. Kasi the seventh day, Sabbath also occurred in Nisan. No? Kasi sabi nyo sa month of Nisan, yung 15th day, the Feast of the Unleavened Bread when Israel was to do no work. So tuwing taon-taon, tuwing unleavened bread, bawal din magtrabaho. So, day of rest din nila yan. Yan ay hindi tumatapat ng Sabbath, kundi Friday. Diba? Kaya ang mga iba ay Friday. Leviticus 27, the day at Nisan 15 would have been a Sabbath. Since Israel was to do no work, this day Israel was to hold holy convocation. O yung tinatawag na sacred assembly, yung month of Nisan sa Panginoon. Okay? Next natin, how was the first fruit celebrated? Paano ba ito sineselebrate? Yan. Paano ba ito sineselebrate? The people were taken a sheaf of their crops and bring it to the priest at the temple, who would then wave it before the Lord for acceptance. The people were acknowledging the Lord's blessing with this action. No? They were also to bring the lamb of first year without blemishes, a grain offering with oil and drink offering of wine. The people were forbidden to eat of the crops until the first fruit were celebrated. They were to eat their stores from the previous year. The importance of the prayer, sineselebrate nila. Sabi diyan, the people will acknowledge the Lord's blessing with this action. So, gagawin nila, ibibigay nila yung kanilang inane, yung crops, yung sheep o yung balumbon ng crops, bibigay nila sa priest na nasa templo, and then, ang gagawin ng priest, i-wave yan. No? Pag wave yan, ibig sabihin, in-accept ng Lord, and then the people will also acknowledge that is the Lord's blessing. Pero mo, binigay na nila, and then they acknowledge God's blessing pa rin yan. Para ina-acknowledge nila yung binigay nila ay biyaya ng Diyos, blessing ng Lord sa kanila. At yung pag-wave ay tanda ng pagpapakita ng ng tinanggap ng Diyos yung kanilang offering. What is the importance of the first fruit? First fruit marks the start of Israel grain harvest at the beginning of the count of the Feast of the Weeks or the Feast of Pentecost. Israel fourth feast. The Feast of the Weeks took place 49 days after first fruit on the 5th day. Ayan, so magbibilang doon pagtapos ng first fruit, doon niya na yung bibilangin kasi 50 days yun penta, kaya nga penta 50, Pentecost. After ng feast, mag-start na yung bilang, and then 49 days kasama na yung feast of the harvest ay part na ito ng Pentecost. Susunod yung Pentecost, 50 days. Ito yung nakita sa Leviticus chapter 20 verse 15 to 16. Okay? So, yan yung first fruit sineselebrate ng Israel. Actually, today, hindi niya sineselebrate yan dahil unang-una sa lahat, wala na yung templo. Wala na rin yung mga priest sa templo dahil wala na yung templo. Wasak na yung Temple of Solomon So, although sineselebrate pa rin yan ng Israel sa ibang kapamaraanan, but not na magbibigay doon sa templo kasi nga wala na yung templo So, sa ibang paraan, no? Binaselebrate nila yan. No? Further study, pag-aralan natin yan. No? Ibang kapamaraanan kung paano nila sineselebrate na wala ng templo at wala na yung priest doon sa templo. Pero ang kasiguraduhan doon, totoo, sineselebrate pa rin nila yan. Until now, pero hindi yung literal na ginagawa nila in the Old Testament na may temple pa hanggang New Testament. Kasi nasira na yung temple in the 70 AD. Okay? Next natin, ano ba ang fulfillment nito? No? What is the fulfillment of this first fruit sa panahon natin ngayon? Ano ba ang fulfillment? Fulfillment. Jesus is the first fruit. Jesus is the firstborn of Mary.
Jesus is the first begotten of God the Father. Jesus is the firstborn of every creature. Jesus is the first begotten from the dead. Jesus is the firstborn of many brethren. Jesus is the first fruit of resurrected ones. Jesus is the beginning of creation of God. Jesus is the preeminent one. Okay? So it means this Jesus is the kaya yung inialay nila yung crops, first fruits, yung crops mismo si Jesus yun nagre-represent, that is first fruit, no? Firstborn of all creation, no? Iaalay mo sa Diyos, isa-sacrifice yun, yung pag-wave na yun, ibig sabihin yun maaring yun ng cross, di ba? Ito ay pakita ng sacrificial ng ating Panginoong Jesucristo sa cross. Tapos yung pinag-accept ng Panginoon, na-accept na ng Lord yan, and then pagkatapos i-accept, 3 days, matay siya, and then resurrection. Ang sabi ng 1 Corinthians 15, Jesus the first fruit of resurrected ones. Doon tayo magpo-focus, masanin niyo po yan. Jesus is the first fruit of resurrected ones. Kung si Jesus yung crops, yung nangyari sa kanya ay part of resurrection. No? Kaya yung fulfillment niya, kapatid, yung first fruit is resurrection. Kansinin nyo, Passover, ginawa 14th day. Di ba? Alabat niyan, Thursday ng gabi o Friday sa atin. And then, after ng 14th day, 15th day, Feast of the Unleavened Bread. Di ba? Yung kamatayan ni Jesucristo, 3 days, pinag-aralan natin nakaraan. And then, yung sunod doon, 15 days, that is Sunday, that is the after the Sabbath day, kasi ang Sabbath day nila, Sabado. So, tatapat yan sa atin Sunday ng umaga, Sabado sa kanila, pagtapos ng Sabado. So, part ito ng resurrection. Diba? Kaya kung titingnan mo yung date, talagang timing sa resurrection. Diba? The feast of the first fruit. Yan. Passover is the shadow of sa baba na tayo, the shadow of glorious redemption. First fruit is the shadow of the glorious resurrection. Yan. Ang Passover daw ay shadow ng glorious redemption, pero yung first fruit ay shadow naman, anino, ng darating na resurrection, kasi he is the firstborn of resurrected ones. Yan. This feast was less than 3 days after the feast of the Passover, which signifies that 3 days after Christ was crucified, he was resurrected to become the feast of the first fruit. The day of Christ's resurrection was the feast of the first fruit. Kaya ang fulfillment niya, kapatid, yung resurrection. Yan. Yan ang fulfillment niyan. Yung araw na nag-resurrect ang Panginoon, ito yung araw ng sineselebrate ng mga Israel. At that time, the New Testament is the feast of the first fruit. O feast of the harvest. So, fulfillment niya, yung crop si Jesus at ang fulfillment yung resurrection. The purpose of the first fruit is to demonstrate to man that God is owner of all our wealth. Tandaan niyo po itong sentence na ito. Kasi yan, i-discuss natin sa huli yan. The purpose of first fruit is to demonstrate to man that God is owner of all our wealth. Yan ang sinasabi naman Diyos sa Israel. He gave us the ability to attain success by returning to the Lord's the first of our produce. We are acknowledging the source. God declared that the first fruit on the land was His, including the first livestock, mga hayop. Firstborn, Numbers chapter 18, verse 14 to 19, makikita natin yan, the firstborn son was also redeemed according to the law. At Jesus Christ fulfilled in Luke chapter 2, when Jesus Christ presented to the temple, fulfilling this verse, Numbers 18:14. So, sa yung crops represent sa temple, that's the first fruit. And then resurrection actual. 1 Corinthians 15:20 21, ang sabi diyan, but Christ has indeed been raised from the dead, the first fruit of those who are fallen asleep. For since death came through a man, the resurrection of the dead came also through a man. Ayan. So si Jesus talaga yung resurrection. When Christ resurrected, He fulfilled the type of the feast of the first fruit. For the resurrected Christ is the first fruit for our enjoyment as the feast in His resurrection. Hallelujah. So, ang peace of the Lord, mansinin po natin, peace of the unleavened bread, redemption, fulfilled. Unleavened bread, sanctification, fulfilled. First fruit, feast of the harvest, same din naman of Nisan, resurrection of Messiah, also fulfilled. Okay, fulfilled na po yan Tatlong ito na fulfilled na. Tandaan po natin yan. So, there's, as a Christian, application ito sa ating mga buhay, dahil fulfilled na pala ito, this is,
Kung ang Feast of the First Fruit ay resurrection, now ano ang application nito sa atin? Una, sa 1 Corinthians chapter 15, kung makikita natin lahat, magkaroon tayo ng makabuluhang pananampalataya. Ang sinulat ni Apostol Pablo sa Corinto, pinaliwanag niya na ano ang idinulot ng resurrection or ng Feast of the First Fruit. Una, nagkaroon tayo ng makabuluhang pananampalataya. Sabi niya, kung walang pagkabuhay na muli, walang kwenta yung ating pananampalataya. So nagkaroon ng kabuluhan, kapatid, ang ating pananampalataya. Ito ay dahil sa ginawa ng ating Panginoong Jesucristo, dahil sa kanyang resurrection. Pangalawa, death has no power to those who live. In verse 24 and 26 sa 1 Corinthians chapter 15, makikita natin na ang kamatayan ay wala ng kapangyarihan sa mga taong mananampalataya sa kanya. Kasi nga, meron na siyang resurrected body. Pinapakita ni Jesus yung kanyang resurrection, yung resurrected body niya, yung glorified body niya. So sinasabi niya, oy, kapag kayo sumunod sa akin, kung kayo mag-alala, mamatay man kayo, kayo ay muling bubuhayin. At simula noon, ang kapangyarihan ng kamatayan ay hindi na kailanman mangyayari sa buhay nyo. Kasi lahat ng tao ngayon under ng death no? Lahat ng tao subjected to death Pero pag tayo ay na-resurrect, the death has no power to those who believe. Makakita natin yan sa verse 24 ng 1 Corinthians chapter 15. Makikita natin yan. Okay, next natin. Ang resurrection, hope for every sacrifice. Nagkaroon tayo ng pag-asa sa lahat ng ating mga sakripisyo. Yan ang dinulot, ayon kay Apostol Pablo, nang dinidiscuss niya yung resurrection sa 1 Corinthians 15. Sa verse 29, makikita natin yan. Sabi diyan, kung hindi gayon, ano ang halaga ng pagbabautismo ng mga tao sa mga patay? Kung talagang hindi bubuhayin muli ang mga patay, bakit tayo nagpapabautismo alang-alang sa kanila? Sabi ni Pablo, at bakit pa kami nilalagay sa panganib? Sa lahat ng oras, walang araw na di kami nabingit sa kamatayan. Mga kapatid, sinasabi ko ito sapagkat ikinararangal ko kayo alang-alang kay Kristo ng ating Panginoon. Kung ang pakikipaglaban ko sa mababangis na kaaway ng Efeso ay para sa tao lamang, anong papala ko? Kung hindi rin lamang bubuhayin muli ang mga patay, mabuti pang sundin na lamang ang kasabihan, kumain at kayo at uminom sapagkat tayo bukas ay mamamatay. So, pinapakita diyan, kung sabi ni Apostol Pablo, kung walang sakripisyo, kung hindi rin pala bubuhayin ng mga patay, wala tayong pag-asa. Bakit pa ka magsakripisyo? Bakit ko pa ibibigay ang aking buhay kung walang resurrection? Kuha natin. So, di ba, hindi natin kasabihan, di kumain na tayo, uminom, mag-enjoy na tayo sa buhay, maghayahay na tayo, huwag na tayong magsakripisyo para sa Lord. Kasi wala naman palang pagkabuhay na muli. Wala palang second life. Di-enjoy na natin yung first life. Okay? So, yan ang magandang naidulot ng resurrection. Kahit anong sakripisyong gawin, di man natin tingin ng tao, point of view ng tao, hindi natin na-enjoy yung first life natin. Sisiguraduhin ko sa iyo, kapatid, our second life is more enjoyable than our first life. Fourth, last, actually, dalawa itong natin By the way, bago ituloy yan, dalawa yung ating application. Una doon sa resurrection, pangalawa yung essence ng first fruit. Okay, yung essence ng first fruit sa huli, di-discuss natin yan. So, ito muna yung pang-apat. Kung ang resurrection, ang fulfillment ng first fruit, nagkaroon tayo ng katagumpayan dahil sa ating mga kasalanan. Dahil kay Kristo Jesus na nakako doon sa cross. At muling nabuhay. That is the first fruit. Sinabi ni Apostol Pablo yan sa 54 and 57. Sabi diyan, kapag ang nabubulok ay napalitan na ng di nabubulok at ang kamatayan napalitan na ng walang kamatayan, matutupad na sinabi sa kalutan na lupig na ang kamatayan, lubos na ang tagumpay. Nasaan o kamatayan ang iyong tagumpay? Nasaan o kamatayan ang iyong kamandag? Ang kamandag ng kamatayan at ng kasalanan. At ang kasalanan ay nagmumula sa kautusan. Magpasalamat tayo sa Diyos sapagkat binigay na niya ang tagumpay sa pamamagitan ng ating Panginoon. So, kamandag ng kamatayan ay kasalanan. At ang kasalanan ay nagmumula sa kautusan. Sabi ng Lord, but thanks be to God sapagkat ang Panginoong Hesus ay nagtagumpay. So even our sin, kapatid, we are a sinner, no? Makasalanan tayo, we are subject to wrath ng Diyos, ang Panginoon. Pero hindi na tayo magkakaroon ng mga pagkakasala pagdating ng araw when we are experience the resurrection body. When we experience the glorified body, the sting of death, no, the sting of sin, ang resulta ng kasalanan ay kamatayan, hindi na mangyayari sa atin. We have victory over sin. Kaya until now, bilang anak ng Diyos, kaya natin magtagumpay sa kasalanan, although we are subject in this world na makasalanan,
Pero because of the Lord Jesus Christ, we are overcome the world. Okay? So, dahil dyan, tayo ay magtatagumpay sa kasalanan. Kaya nga bandang huli sa chapter 15, kasi ang 1 Corinthians 15, ang i-discuss dyan ay resurrection. Kaya sa huli, sabi ng Panginoon ni Apostol Pablo, kaya nga mga minamahal kong kapatid, magpakatatag kayo at huwag matitinag at magpakasipag kayo sa gawain para sa Panginoon sapagkat alam nyong hindi nasasayang ang inyong pagpapagal sa Kanya. Yan yung last verse ng chapter 15, prior to the resurrection. Kung meron tayong meaningful faith, kung ang kamatayan na walang kapangyarihan sa atin, meron tayong pag-asa, meron tayong victory over sin, meron tayong glorified body. Pinakita ng Diyos yung kanyang glorified body, magpakatatag ka kapatid. The first fruit as fulfilled in the life of Jesus Christ, and the event happened 2,000 years ago when Jesus Christ resurrected after He died. Okay, so ito naman yung essence, no? Ito yung isang application natin. What is the essence of the first fruit? If you give fruits to the Lord, if you give best offering to the Lord, kasi ang idea ng first fruit ay best offering. Bawa, umani ka, yung unang ani, ibibigay mo sa Diyos, no? Ayan yan no? Kapag ibinigay mo ang iyong unang ani sa Diyos, if you give your first fruit to the Lord, if you give your offering to the Lord, ano ang mangyayari? No? Ano ang pinapakita natin dito? Kasi inutos ng mga Israelita, and until now, ginagawa yan ng mga Kristiyano. No, pinapractice yan. Ano bang idea nito? If you give your first fruits or your offering to the Lord, number one, you acknowledge God ownership in your resources. Kapag kasi nagbigay ka ng offering sa Lord, lalo na yung unang offering mo, bawa nag-work ka, the first fruit binigay mo sa Lord, karoon kang business, yung first fruit ibinigay mo sa Lord, ina-acknowledge mo kapatid na yung nangyari sa buhay mo, ang Diyos ang siyang may hawak ng resources na yan. You will acknowledge God's ownership in your resources. In Proverbs chapter 3 verse 9 to 10, makikita natin yan. No? Basahin na lang natin sa Proverbs chapter 3 verse 9 to 10. Sabi diyan, parangalan mo si Yahweh sa pamamagitan ng iyong mga kayamanan o ani at mula sa iyong mga pinakainam na ani, siya ay iyo ring handugan. Sa gayon, kamalig mo ay laging aapaw, sisidlan ng inumin at hindi kailanman matutuyuan. Yan ang sabi ng Panginoon. You acknowledge God, parangalan mo si Yahweh sa pamamagitan ng iyong kayamanan. You acknowledge God ownership in your resources. Kapag ka ginawa mo, may mabuting katiwala sa Biblia, gayon din yung stewardship. Yeah. Pinagkatiwala sa kanya, itinanim niya, problema, hindi niya ginawa ng paraan. So, ang pagpapakita ng first fruit, yung essence ng first fruit sa atin, sa panahon natin ngayon, bukod sa resurrection na fulfillment ng Lord, ay pagbibigay ito ng pag-acknowledge mo na ang work mo, ang income mo, ang lahat ng bagay, ang Diyos ang may-ari. Totoo yun, kasi dumating yung point, mawala yan sa isang iglap Diba? Kaya, the world, everything in this world is uncertain. Diba? Kaya dapat lang tayo umasa sa Diyos na fix. Diba? Number 2, if you give your fruits, your first fruit or your offering to the Lord, showing thanks of what God did to you. Pagpapakita ka ng pagpapasalamat kung ano ang ginawa ng Diyos sa iyong buhay. Makikita na sa awit 50 verse 14. Sabi diyan, kung kayo, ang inihandog ninyo sa Diyos ay ang inyong pasalamat, ang pangakong handog ninyo ay tutuparin ninyong lahat. Tuparin ninyong lahat. Ang inihandog ninyo sa Diyos ay inyong pasalamat. Ang pangakong handog ninyo, gusto kong bigyan dainin niya kasi may mga nangakong hindi tinutupad No, may mga promise na hindi nangyayari. No, puro pangako, napako. Pero sabi ng Lord, ang pangakong handog ninyo ay tuparin ninyong lahat. Showing thanks of what God did to you. Nagpapakita kapatid ng papasalamat sa mga bagay na ginawa ng Diyos sa iyong buhay. Number 3, allowing God to move and multiply the preceding fruits. No? Kapag ikaw ay nagbigay ng iyong offering and ng iyong first fruit to the Lord, ang essence niya kapatid, inaalaw mo na kumilos ang Diyos sa iyong fruits, sa iyong mga ani pang darating at imumultiply ng Lord yan. Sa Proverbs 3 verse 9 to 10, makita natin yan, di ba? Sa Corinthians chapter 9 verse 10, meron. Ngayon, sa 3:9 to 10, no? Sa Proverbs chapter 3, pangarangalan mo si Yahweh sa pamamagitan ng iyong kayamanan at mula sa iyong pinakamainam na ani ay siyang handugan. Sa gayon, kamalig mo ay laging aapaw. They multiply. Sisidlan ng inumin at hindi kailanman matutuyuan.
Sa 2 Corinthians chapter 9 verse 10, sinabi na ang Diyos ang nagbibigay ng binhing itatanim at tinapay na makakain. Ang siya ring magbibigay sa inyo ng binhi at magpapalago nito upang magbunga ng sagana ang inyong kabutihang loob. Kapatid, kung titignan mo yung 2 Corinthians chapter 9, is all about giving. Kaya sa verse 10, malino na sinabi dyan, ang Diyos ang nagbibigay ng binhi at itatanim ng tinapay na makakain. Siya nagbibigay ng binhi, siya nagbibigay ng tanim. Sabi dyan, at siya rin ang magpapalago at magbubunga ng sagana sa inyong kabutihang loob. Kaya ang 2 Corinthians, kapatid, ina-exhort ni Apostol Pablo sa mga Corinthian na dapat silang magbigay at tumulong. No? So fruits. So if you are giving fruits, allowing God to move and multiply in the proceeding fruits. Actually, itong tatlo na ito, sa you acknowledge God ownership in your resources, showing thanks of what God did to you, allowing God to move and multiply proceeding fruits, lahat ng ito ay nakasulat. Kung babasahin nyo mula verse 1 hanggang sa buong chapter 9, kasi it's all about giving, nandyan po lahat yan. 2 Corinthians chapter 9, no, nandyan lahat yung tatlo na yan. Kaya, discuss na natin yan, ano nyo na lang po yan, pag-aralan nyo na lang po yan. So, ang pinapapunta ko dito, ang essence ng first fruit, if you give offering, best offering, first fruit of the Lord, ito yung tatlong bagay na ito ay ina-acknowledge mo sa iyong buhay. So, God bless po. Susunod po natin pag-aaralan. Tatlo na po natatapos natin na feast. Susunod, Feast of the Weeks, o yung Shavuot, o yung Feast of the Pentecost. So, maganda rin po ito about to sa banal na espiritu ng pagbaba. So, God bless po. Magkita-kita muli tayo sa susunod. God bless.